Alright, magandang araw mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga kaibigang OFW, kumusta po kayo? Well mga ginigiliw kong mga kapatid na kabisnes at sa ating mga manunood, sa araw na ito, ito na po yung requested gusto ninyong reaksyonan ko, no? Madami po kasi ang nagre-react, sabi niya, kuya, ano pong pananaw mo patungkol sa pagbubukod ni Pai Papaya at ni Intoy. Okay, buido mga kaibigan. Ang hangad ko sana ay tapusin nyo hanggang sa dulo bago po kayo magkomento para maayos po at marinig din po ninyo ang aking sentimento at komento patungkol po sa usaping ito. Okay. So matatandaan po natin mga kaibigan, dinala po si Intoy at si Bay Papaya at ang kanyang pamilya at ang mga kagwangs, no, sa isang lugar kung saan ay isang paupahan. So ayan, ito po yung paupahan, ano? Tatlong kwarto ito at sabi ni Kabusiness, kung okay sa kanila ay pwede silang tig isang kwarto para kay Intoy, para kay Bay Papaya. Balik ka, pasok ka. Ayaw niya pumasok eh. Ayan, although sinasabi nila na okay na yung lugar, ano? Pero ayan. Sabi ni Intoy, maganda. Si Intoy medyo nakangiti-ngiti, no? Ayun na mga kabusiness, andito na po kami sa bahay. Okay. Pagkatapos po nito, bumalik sila sa bahay at nag-usap-usap. Ito yung pinakamalagang punto na gusto ko munang balikan natin, pakinggan natin maigi ang kanilang mga sinabi bago tayo magkomento. Ayun na, pausapin natin, syempre, yung sila Bay Papaya at saka si Intoy, yung magpapamilya kung anong desisyon nila. Okay. Napakaganda, no? Napakahusay, napakagaling ni Kabusiness. Kasi kung ating titingnan, kung walang desisyon si Kabusiness na, walang plano si Kabusiness na ibukod sila, hindi na sila dadalhin doon. Pero dinala sila doon, ipinakita ni Kabusiness kasi hindi naman sa ayaw ni Kabusiness na umalis sila eh. Ang tingin ko dito, siyempre, kinukonsidera ni Kabusiness yung tinatawag na privacy ng pag-aasawa. And that is the reason why na talagang dinala sila doon. Pero sa kabila ng lahat na dinala sila roon, binigyan pa rin sila ng pagkakataon na masabi kung ano ang kanilang saloobin. Ganito kabait at kagaling na leader si Kabusiness at si Mrs. Kabusiness. Magtuloy tayo. Pukukoy ba sa kanila roon? Ano? Ikaw muna, Bay, ha? Ito, pakinggan ninyo mga kaibigan ang sinabi ni Bay. Importante po ito. Bay, anong Bay? Para sa akin po, kahit anong mangyari, dito po kailang kuya kasi isang Wow. Kahit anong mangyari, dito ako kila kuya. That was a very, very, very nice statement na talagang puno ng emotion, yung puno ng pagmamahal, puno ng commitment, no? Na kahit ano, yung salitang kahit anong mangyari, dito ako kila kuya. Para po kumainit dito. Dito, maliit na yung mga kulitong higaan. Mga kapatid, medyo, ito lang ha, may libreng higaan. Okay? May libreng higaan. Ayos ko na kwarto, may segmentan pa sa may rape. Doon nga sa may rape, no? So, Binja, kahit kubo nga po, talo-talo na nga po. Dito pala ay nabuya. Okay. Ito mga kaibigan, itong statement, napakaganda eh. Doon ako humanga sa kanya. Kaya lang, doon sa sinabing, dito kasi may libreng higaan, may libreng rape. Parang ano, may komento ako rito mga kaibigan. May reaction ako rito. Tatapusin lang natin at ibibigay ko yung kabuhang direksyon. Antayin lang na natin. Kahit anong mangyari, hindi po kami aalis sa pamilya ka business. Ayan. Kahit anong mangyari, hindi po kami aalis sa pamilya ka business. Okay. So, sunod dito na tinanong si ano eh. Tinanong, dito mga kaibigan, natouch si ano ha, si ka business, sobrang natouch siya sa statement na yan. Itong pahayag ng asawa. Makakaipon kami dito. Okay, mas makakaipon kami rito kung nandyan. O tama nga, may punto din. Magbubukod agad kami. Parang dito, mas nasanay yata ako dito. Okay, mas nasanay yata ako rito. Salamat sa inyo, no? Ayun na mga kabusiness.
tama yung binanggit ni Nika na hindi naman natin sila pinaalis po rito. Ano po, yun ay option lang, ma'am. Ano? Yun. So, maliwanag yun, mga kaibigan. Hindi naman sila pinaalis dyan. Oo. Yan ay option lang para sa kanila. Okay? Kung sakali. Pero ay, at yan, narinig na natin yung kanilang saloobin. Ano po? Magsalita na sila. Kasi dahil hindi naman ang panahon eh. Talagang kailangan nyo nang magbukod. Eh, siyempre. Ito, mga kaibigan, napakagandang ano eh. Napakagandang statement ni Buknoy. Si Buknoy medyo ano no, kailangan din magbukod para malaya, pero sabi niya at least nakaipon kayo rito. Okay. Mrs. Cabiznes. Pakinggan natin yung pahayag ni Mrs. Cabiznes. Sa akin po yun nga, yung nakita natin bahay, hindi talaga sa kanila pwede yun. At saka una-una, hindi naman sila inoobligang magbukod. Okay, klarado yun. The same ang pahayag, hindi naman inoobligang magbukod. Na, kung tutusin, gusto namin sila talaga dito. Kasi yun nga, masaya. Tapos at the same time, hindi naman baka sila yung makakaipon. Ang gusto kasi sa kanila, pangarap namin ni Cabiznes, makakuha kami ng malaking lote, sama-sama lang. Okay. Makakuha ng malaking lote, sama-sama, sabi ni Mrs. Cabiznes. Wow! Yeah. Alright. Alam ninyo mga kaibigan, okay, napaka-visualizer si Mrs. Cabiznes, si Mr. Cabiznes eh. Pinahayag nila na hindi naman sila pinapaalis. Gusto nilang andyan. Pero kung titingnan ho natin mga kaibigan, wala naman din taong magsasabing papalisin kayo eh. Kahit nga yung aso pinapakain eh. Okay. Pero, ito opinion ko, kung doon ho sa usapin ng pagbukod, mainam ho talaga makakaganda kung bubukod sila Bay at saka si Intoy. Una, naniniwala tayo mga kaibigan, mga kapatid kong mga kabisnes, na ang bawat isa sa kanila, maging si Intoy, maging si Bay, at maging si Mr. and Mrs. Cabiznes ay kailangan ng pribilehiyo, yung privacy. Not all the time pag-aari sila ng publiko sa harap ng kamera. Mayroon din pagkakataon na mayroon din naman silang pribilehiyo dahil hindi naman 24 hours na nagbablog sila. Okay? So ito yung panahon na dapat... Yung kung halimbawa bubukod sila Intoy, sila Bay Papaya, hindi naman nangangahulugan na pinapaalis na sila. Actually, hindi naman i-detach sila totally sa pamilya, ka-business eh. Pagkakaroon lang ng pribilehiyo. Kung ating mapapansin, sabi nga ni Intoy, ni Bay Papaya, maganda dito kasi libre, 'di ba? Para sa akin, may pamilya na rin siya. Eh. Paano matututo kung nakaangkla sila doon kay Cabiznes? Hindi natin kinukontra ang desisyon. Dahil na, sinabi ni Mrs. Cabiznes eh, di ba? Ayaw naman nila. Well, wala, katulad ng sinabi, walang taong tataboy. Kasi mahal nila. Pero sa larangan ng pagbubuo ng isang matibay na pamilya, makakatulong kung nagkakaroon ka ng sariling pamamahay. Okay. Kung gusto nila kila Cabiznes araw-araw, edi pagkatapos ng umaga, pwede naman silang pumunta doon kila Cabiznes. Di ba? Tapos, itong si Junjon, si Biday, at saka itong asawa ni ano si Waray, pwede silang magkusang tumulong sa mga trabaho, sa mga pagluluto, para naman si Mrs. Cabiznes, mapagaan-gaan naman ang, kasi nag-ano sila eh, di ba? Lagi silang sa labas para hindi naman napapagod. Yun yung mga punto doon. Pagkatapos ng hapon, uwi naman sila doon sa kanilang tahanan. Kasi kailangan din nila bigyan ng pribilehiyo, ng privacy yung kanilang sarili bilang mag-asawa. Not all the time, nagkakasama naman sila eh. Ang nakikita lang natin doon, correct me if I'm wrong, ang ano ko lang is parang natatakot pa sila sa responsibilidad. Di ba?
Kasi siyempre, kung may bahay sila, may responsibilidad sa bayarin. At sabi nga eh, para hindi sila makakaipon. Doon sa usaping pag-iipon, I do believe. Nasa diskarte yan kung paano. Kaya nga pag-aaral para lumago ka eh. Now, pag mula doon sa ginawa mong pag-iipon, matututo ka, magiging matatag ang pamilya mo. Di ba? Kung dumating ang panahon na magugutom sila, kukulangin sila ng budget, wala naman silang dapat ikatakot dahil nandyan si ka-business eh. Tumutulong nga sa iba, sa kanila pa. At I'm very sure hindi sila papabayaan ni ka-business. Kaya kung sa usaping magugutom sila, hindi sila magugutom. Ang pinakamaganda lang dito, mayroon silang tinatawag na privacy. Pwedeng matulog anytime, kahit anong gawin, nandyan sila sa bahay nila. Sa oras ng trabaho, kapag lalabas sila, lalabas sila ka-business, itong dalawa, pwedeng doon sa kanila. Di ba? Makakapaglaba sila ng kanilang mga gamit, maaalagaan nila yung mga anak nila. Well, itong mga kaibigan ay opinion ko lang. Opinion ko lang. Kung dito sa usaping ito, sila pa rin ang masusunod. Si Mrs. Kabusiness pa rin ang masusunod. Dahil nakita natin yung si mga statement na binitawa nila. Kaya lang, tulad ng sinabi natin, hindi naman ito short term. Bukas, mayroon ng ganyang community. Wala pa. This is a long term program. This is a long term vision. No? Kailangan dito pagpaplano at panahon. So, hindi ibig sabihin na hanggat wala pa yan, ay doon sila magkakasama. Paano masusubukan nilang magpatakbo ng tinatawag na pamilya? Pangalawang punto na kailangan nating ikonsidera, base sa mga sinabi, base sa mga komento sa baba, ayon sa kanila, baka ito ang maging susi para bumalik si Bong. Alam ninyo kasi mga kaibigan, sa nakikita natin, ako parang si Bong, kung titingnan mo yung kanyang kahinaan, yung kanyang aura, medyo pwede nating sabihin na negative siya. Umiinom, tapos yan, palaboy na naman siya, di ba? Very negative. Pero very wise sa decision si Bong sa pag-iisip. Alam niyo kung bakit? Kasi siya lang yung bukod tanging tao na nagbibigay ng tinatawag na reservation para kay ka-business. Nakikita niyo? Okay lang ako na, di ba? Sabi ng iilan sa komento, baka nga hindi na bumabalik muna si Bong dahil alam niya na masikip na doon. O di ba? So, ito mga kaibigan ay opinion lang. Ito naman ay akin lang. Hindi ko sinasabi at hindi ko kinukontra si Labay. Mahal natin ang lahat ng mga kagwangs. Mahal natin si Labay Papaya. Mahal natin ang lahat ng mga miyembro. Kaparte sila sa pagpapasaya. Kaparte sila sa pagsapapasaya sa lahat ng mga nanunood at mga followers ni ka-business. Pero, tulad ng sinasabi natin, hindi sa lahat ng oras nakaharap sila sa kamera. May mga pagkakataon na kailangan din bigyan ng pribilehiyo, ng privacy ang bawat isa. Para kay Bay, sa kanyang pamilya, para kay Intoy, at syempre, para kay Mr. and Mrs. Kabusiness. Hindi naman yan magsasabi. Diba? Hindi naman sila magsasabi. At ang statement na binitawan ni Mrs. Kabusiness, para sa akin, pwedeng sabihin natin that is an indirect statement. Para makita at maramdaman nila na hindi naman sila iiwanan. Okay? Kaya nga sinabi niya, hindi ako papayag na maghiwa-hiwalay kami. Yes, andoon yun. Okay? Kaya lang, ito nga ho ang punto. Pare-parehas may pamilya at kinakailangan na bigyan nila ng privacy ang bawat isa. Kayong mga kaibigan, kayong mga ginigiliw kong mga kapatid na mga ka-business, mga ginigiliw kong mga taga-panood, sa usaping ito, ano ba ang iyong komento? Comment down below, binabasa ko po ang iyong komento. At base po sa inyong komento, mas lalo akong namumotivate magbigay ng reaksyon. Pero again, ang reaksyon po ito ay hindi para kontrahin, hindi para kontrahin yung mga desisyon na yan. Ito po ay opinion lang bilang isang masugid na followers at nagmamahal sa ka-business family. Si Intoy ay kababayan kong waray-waray. Si Bay ay mahal natin at hindi po natin gusto
nasaktan ang kanilang damdamin. Kung may nasabi man ako na medyo hindi kaaya-aya sa kanilang pagtingin, ngayon pa lang ay humihingi ako ng paumanhin. Pero intoy and bye, mahal ko po kayo. Ang nais lamang natin ay mapagnilay-nilayan natin na sa pagpapalaki at sa pagpapatakbo ng isang pamilya, napakainam po kung ikaw mismo personal ang magiging kapitan ng iyong monobela, ng piloto ng iyong eroplano, sapagkat mararamdaman mo kung paano ito ipapatakbo. Miguel, love shoutout po sa ating mga kaibigan dyan. Thank you so much po sa ating team Bornebol, sa ating team Ayuda Revive, sa ating pong team Pima, at syempre sa ating pong mga team Budol. At thank you so much po sa ating mga kapatid na ka-business. Maraming salamat po mga kaibigan, tulad ng aking sinasabi at hinihiling, napapanahon na po itong nakita natin yung vision ng mga asawang ka-business. Sobrang eager na po tayo na sana po ay pagtulong-tulungan natin maabot ni ka-business sa kanyang 1 million subscriber. Nararapat na po ito para sa kanya. At si Papa din sa mampo mga kapatid, ang kanyang 100,000 subscriber para po makuha ang kanyang subscribe button. Hanggang sa muli po mga kaibigan, ako po si Taong Gala. Goodbye and God bless. Mabuhay po tayo.